Ma, nasa live ako ngayon. Bati ka po, tita. Ha? Pupunta ba tayo? Ano? Kasalukuyan po kausap ni tita si Robin Shena Ayan. ngayon. O, sige na. Diba siya pa yung galit? Sige na, sige na. Magaling. Naka-live, ma! Naka-live ako! Hello po. Ganyan yung nanay ko. Sabi nila ay, para malaman na kung compatible. Alam nyo, napaka-precious ng time, yung tumatakbong time para mag-testing-testingan kayo. Kasi di ba, pag yung isang tao nakita mo, ay siya na to, mahalin mo na. Hindi na para mag-testingan kayo. Kasi ang mauubos yung luluwag. Mars! Hello? I'm so hungry! Wait lang, susubo lang ako very, very light. Baka makita ako, so very, very light. Bawal kumain dito. Huli! Alam nyo, mas okay lang kumain. Pag nagutom ako dito, mahihimatay ako. Pag nahimatay ako, ano nangyari sa akin? Gusto nyo puto seko? Doing what we can do. Ba't ganun yung mukha ko? Ang laki. Oh my God, di siya na stuck siya. Sabi ng friend ko, hindi available yung partner mo, i-update mo daw siya. Tulad nun, wala, absent, diba? Absent si Margaret. Sabihin mo? Dapat in-update mo si Margaret na, dito ako, ba't wala ka? Ngayon, kung nagpaalam kasi si pinaalam ni Dexter na nandun siya, magre-recommend siya kasi ng ibang Tanong ako. tropa. Kasi kanina mo pa yan sinasabi eh. Narinig na namin. Hindi pa, ini-explain lang. Pwede lang. Ang friend ko. Rewind. Ay, wag na nga. O, tama na nga. sabi Walay dapat sabi ng ipinang friend ko ko, ng- bakit ka ganyan? Sabi nga ng friend, Oh. sabi ko nga, sabi ng friend ko, tapos, kanina ka pa dyan. Sabi nga ng friend ko eh. Wow, enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.